Navidad. Mr. Jose Lito Navidad, di mo pagsayaw. Ano din pa? Okay, makatupag kita ng kaduha masayaw pagbubuhato ni Mr. Robby Cadilo. Mr. Robby Cadilo, ito pagsayaw na minuto. Okay, salamat Mr. Cadilo ng Openg Pagsayaw. Baka ito kita rin katulong ang minuto na pagbubuhato ng Mr. Jose Lito Navidad. Ang iyatong